ACS Millones! ACS Millones! Mga misis, ngayong bagong taon may chance kang manalo ng 1 million pesos. Kaya ipuli na ang Pride Detergent, Smart Dishwashing, Shield Bath Soap, Unique Toothpaste, White Rose Kojic Whitening Soap, at Starwax Cartons and Wrapper, at laging makinig dito sa 90.7 Love Radio for your chance to win weekly cash prizes at 1 million pesos sa ACS Millones 2020. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! per DOH FDA CCRR permit number 0032 series of 2020. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Thank God it's Friday! And of course, paulit-ulit na pasasalamat na ngayon ay araw ng sweldo. Kaya thank you, Lord. Yes. Salamat. Pero Sarap. Feb 28 ngayon, partner, meron ka bang kaibigan na, na-realize ko lang to habang tumitingin ako sa calendar, meron ka bang kaibigan na born on a leap year? Wala. Pero Wala, meron akong no? kaibigan na nagse-celebrate ng kanilang wedding anniversary. Ng leap year. So, ang pinili talaga nila, leap year? Mukha. Para eksena. Oh, Para may mapopost sila, di ba? Para eksena. Yung parang, kasi parang, na-realize ko yun, parang kung, di ba, every 4 years lang, this year is a leap year. Oo. So, ang bata mo, sa age kung tutusin. Totoo. Diba? So parang ang ganda niyang ikwento. Parang, di ba minsan kapag ka may mga icebreaker, tapos sa isang, limbawa, team building, ganyan. Tapos say something about yourself. Yan. Parang ang sarap pakinggan na na I was born on a leap year. Parang kung kunyari lahat sila 40 years old, ikaw ilang taon ka lang. Minus diba? Basta. Minus 4? Oo. Basta kanya-kanya lang yun. Diba? So lahat sila 40, ikaw nasa kung anong mga edad yun, diba? 40 ka lang, 4, 8, 12. Oh, diba? Ano ka lang? Ay, 10. Oo, 10. Oo, 10 years old ka lang. O, diba? Parang, hi everyone, my name is Nicole Yala, I'm 10 years old. Yung mga tawag tataka, parang tanga to, hindi naman halata. Tapos sasabihin niyo, because I was born on a leap year. Diba? Diba? Interesting yun. Ang gandang, interesting fact siya. Na-highlight ng buhay Oo, mo. kaya parang bigla lang ako napaisip, wala nga pala akong friend o kakilala na born on a leap year. O, diba? Wala, parang feeling ko special. Pero March 1 din naman yun. Pero alam nyo. Wala lang talaga sa kalendaryo. Wala lang talaga sa kalendaryo. Wala, nakakaaliw lang, diba? So yung mga ipinanganak po ng ng Feb 29, yan. eksenadora po kayo. Correct! Kabongga mga eksena nyo this year kasi this year you are celebrating, di ba? Parang feeling ko may karapatan ka mag-celebrate ng bongga kasi every 4 years lang naman ito. Oo, totoo. Para mga gano'n, di ba? Kasi pag Nakakatawa lang. kailan ng birthday mo, Feb 29, paano kung hindi leap year? Oo, di ba? So wala kang birthday. So bumawi ka this time kasi meron diba? kang nakalagay yung birthday mo sa kalendaryo. Di ba na every 4 years lang nangyayari. O di ba tari na bakala? So advance happy birthday. Happy birthday po. Pati yung mga, kung ano man yung sineselebrate po ninyo on a leap year, on the 29th of Feb. Yan. Enjoy the rest of your weekend. Humaba tuloy yung February natin. Sana March na ngayon. Sana, di ba? Sana malapit na tayong sumweldo ulit beach ulit. Sumweldo ulit 15. Pero hindi naman ang kaganda ng Feb, kaya kulang sa buwan. Kulang sa araw. Dati ba may Feb 31? Dati. Ngayon mo na nalaman, ang tanga neto. Dati kaya meron, tapos binura lang nila. Ay, oo. Siguro. Alam mo kung bakit? Bakit? Trip.
Pasensya na po kayo mga kabisyo. Ganito na po talaga ang utak ng mga Friday. Yan, sabaw-sabaw na Utak po talaga. Friday. Buti nila may pampagana kasi na-realize natin Oo, sweldo day to araw day. ng sweldo. Kaya lang dito po sa Manila, hindi ko alam sa probinsya partner ha, pero dito po sa Manila, kapag ka ang araw ng sweldo ay pumatak ng Friday, sigurado na kung ano yung traffic, dodoble o triple. Ewan ko sa mga yan. probinsya. Matraffic na rin ba sa mga probinsya? Alam ko sa mga key cities like Cebu, yan, Baguio, malamang traffic din. Traffic. Oy, nako. Kasi lahat po pupunta sa mall, syempre may dahil pambili, sweldo nga, may panggimik, kakain sa restaurant. may pangwalwal, ganyan. O, diba? O, sige, ano man po ang inyong plano ngayong araw ng sweldo na ito, ano man ang plano ninyo sa mga nagse-celebrate ng kanilang birthday on a leap year this weekend, basta ang importante issues po ay ingat. Yan. Tsaka huwag ka madamot. Oo, tama, diba? isa pa yun. Oo. Mag-share ka ng naman. biyaya mo, di ba? Share the Oo. blessings. Share the blessings. Okay. Magandang morning sa lahat ng mga kabisyo natin, mga super na kantabay. Hello! Oy, good Salamat morning! sa mga Grab drivers. Ikaw kuya na pinipili mong nakatutok sa amin sa Love Radio. Kaya yung pasahero mo ay napapakinggan kami ngayon. Good morning sa iyo kuya. At yung mga kabisyo naman natin na Team Abroad saka Team Replay. Ayan. Yan, hello din sa inyo. Hello din sa inyo na nakikinig na tong replay na episode na ito. Yan, kasi pinapakinggan nyo sa YouTube. So, para hindi na po kayo ma-lost kung saan nyo mapapakinggan yung mga replays ng mga tambalan, meron pong YouTube channel ang Love Radio Manila. Yes. So, hanapin nyo lang po, Love Radio Manila. Tapos, nakapost na po doon. Yan, starting last week ata or 2 weeks ago, yung mga past episodes yes. ng tambalan. So, pwede nyo balik-balikan, pwede yung Oo, mayat-mayain. correct, yun. So, meron na po tayong official na pinanggagalingan yan na mga tambalan segment. So, good morning, good afternoon, good evening, madaling araw man ngayon na nakikinig kayo sa tambalan. Hello po sa inyo, salamat. Alam mo yung itong mga nakarang araw, since nag-commute tayo, may pagkakataon na nakakapag-commute tayo. Yes. May nakakausap ako mga driver, sobrang thankful talaga sila na merong Radyo, radyo. Kasi correct. totoo nga naman, isipin nyo kapag nawala yung radyo sa loob ng kotse. Tama. Di ba? Ano na lang ang kakalikutin nila? Anong singit na lang lagi? Di ba? Bakit yung mga driver mahilig magaling Oo sa singit? Kaya kapag ka may radyo, may iba silang kinakalikot. Yan. Di ba? Totoo May iba yan. silang pinagkakabalahan. Correct, kumbaga kasi naramdam ko yung sincerity ng ng pasasalamat niya dahil may radyo sa kotse niya. True. Isipin niyo Para kung may walang kasama sila ngayon Totoo. di ba? Lalo nga halimbawa, topic nila natin sila ngayon. Para Oo. feeling nila kasama natin sila o may kasama sila sa biyahe. Hello sa'yo, kuya. Totoo yan yung nagre-react sila sa sinasabi Oo, ng DJ. tama. Yung nakikitawa sila sa tawanan ng mga DJ sa Love Radio. Talagang sabi nila, sabi nga ng mga drivers na nakausap ko, kung alam nyo kung wala yung radyo namin, wala panis ang laway namin. Ay, totoo Borkot yan. kami. Borkot na nga kami sa traffic. Tas wala pang entertainment. Correct. Lalong borkot ang buhay Paano namin. na lang, di ba? Totoo. So, mabuhay po yung mga drivers na nakatutok sa atin. Kami po Correct. yung best friend ninyo. Kami po yung Tama. kaibigan ninyo habang kayo ay nasa biyahe. At saka hindi madali ang pagbabiyahe. Oo. Tayo nga, nagrereklamo tayo na meron tayong, pupunta tayo, from Pasay to QC. Nagrereklamo tayo sa biyahe na abutin, di ba? Tama. Samantalang, one way lang yon or two Oo. way. Diba? Samantalang Sukang-suka na tayo, correct, diba? Yung 4 hours na biyahe na truth, yun. parang gusto mo na lumipat ng bansa, di ba? Galit ka sa Sinusumpa gobyerno. mo yung mga tao sa paligid. Totoo, di ba? Mainit ang Totoo. ulo mo, di ba? Ano lang yun, one way or two way lang. At hindi Correct. naman lagi kung may pupuntahan lang Oo. talaga at importante. Di ba? Pero yung mga driver natin, di ba? Yung mga tsuper na nakikinig sa atin ngayon, itong mga to, lahat ng ruta nila, araw-araw, traffic, Tama. di ba? Yung araw-araw na buhay nila yan di ba? Tsaka mas lalakad nakakadagdag borkot daw yung mga pasaherong pasaway. Borkot? Di ba borkot takot? Ewan ko lang kung sa'yo ko yata nadinig yun. Ano ibig sabihin nun? Buraot. Yun, Nakakadagdag ganun, buraot. nakakaburaot, di ba? Yung tipong magkaroon ka ng pasaherong pasaway. Yan. Yung tipong susukahan yung upuan mo. Yan na nga Tapos may pasahero kang mabaho. Ganun. Di ba? Hindi madali. Aawayin Kaya ka. nga alam mo na-appreciate ko yung mga taxi, yung mga UV, Mga Grab drivers tsaka din. yung mga Grab na mga cars na mabango. Kasi Correct. alam po namin na mahirap i-maintain. Kasi hindi naman all the time ang mabaho yung tsuper eh.
Lagi natin May mangilan-ngilan naman Oo, daw. Lagi natin. Aminado sila. Hindi naman all the time nga. So, hindi lagi. Minsan, ang dahilan kung ba't mabaho yung sasakyan. Kasi may sumakay ding mabaho. Oo, kaya. Diba? Di ba magkaroon ka ng pasaherong lasing? Oo, di ba true. nakakainom tapos nasukahan pa yung loob ng sasakyan mo? Ew, true. Di ba? Ang baho niyan. Sa susunod na pasaherong sasakay dyan, maaasiman na sila. Tama, may amoy. Pero dahil wala naman silang choice, Oo. di ba? Titiisin na lang nila hanggang maubos yung amoy. Lalangapin hanggang maubos. O, kaya again, isang pagpupugay sa lahat ng mga tsuper. Hindi po madali. And of course, again, it's a payday Friday. So, doble o triple na naman ang traffic na Yes. inyong haharapin. Speaking of pagsuka, yung isa nating tambalanisa, yun yung tanong, partner. Oo. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2008. Ano po ba ang dapat kong gawin? Dahil nagalit po sa akin yung kaibigan ko dahil nasukaan ko po yung kotse niya. Eto yung kaibigan ko na sobra talagang malinis sa mga gamit. Anong gagawin ko? Nag-inuman kami tapos hindi ko napigilan. Tapos hanggang ngayon, hindi niya pa rin ako kinakausap. Siguro kasi hindi pa rin natatanggal yung amoy. Ano po ba dapat kong gawin? Kasi naiinis na din ako dahil feeling ko ang babaw para masira ang pagkakaibigan namin. Ayan. May ganun talagang tao, no? Ok-ok kung tawagin. Metikuloso, ayaw nadudumihan yung mga May gamit ganun nila. Meron akong kakilala partner na pinapapagpag yung sapatos Bago umakit. pumasok sa kotse. May rug, partner. May ganun? Oo, parang sa bahay yung may welcome. Kung yung nakalagay welcome. Meron siyang rug. Okay. Pero na parang nilalagay niya lang sa ilalim ng driver seat. Para dun sa mga parang feeling niya madumihin ng mga tao, may pampagpag. Para yung mismong ano niya. Pero yung, okay yun, ha? Oo, yung may mga ganun eh. So baka ganun ka-ok yung ano mo, yung kaibigan mo. Tsaka baka first major investment niya. Alam mo yun? Yung, correct. kumbaga, okay, o di naman kaya meron siyang importanteng lakad o date. O di naman kaya yung sasakyan na yun, sasakyan ng nanay niya at tatay niya. Nakahiram lang O siya. nakahiram. O di naman kaya tinakas na lang yung sasakyan. Di ba? So, kumbaga, I get it when you say na parang ang babaw naman. Dahil, di ba, I mean, hindi mo naman ginusto. Kasi nga, lasing ka di ba? Oo. So, ang babaw para mag-friendship over. Pero, laliman natin yung yung dahilan, pag-unawa. yung Oo. pinagkukunan ng, Correct. ng sama ng loob niya. Oo. Yun lang bang act na sumuka ka doon? O yun nga, yung mga sinabi namin na baka hiram lang yung sasakyan, O, naku, baka may date siya. Alam mo yung mga ganun ba? Pag nalaman ng mga magulang niya na itinakas niya yung sasakyan Oo, na yun, hindi na siya papayagan. ulit na lumabas. Yung mga ganun ba? Kaya ganun na lang katindi. Yan. So totoo ako, naniniwala ako, may mga tao talagang sobrang metikuloso pagdating sa sasakyan. Di ba ikaw ano ka din, metikuloso? Ang kalat-kalat mo nga Hindi. metikuloso ba yun? Sabi ko, parang hindi din. Dami-daming gamit ang loob ng kotse. Hindi ako metikuloso pagdating sa sasakyan. Hindi ako metikuloso at all. Ako metikuloso pero tanggap ko na pag may sasakay sa akin, matik yun, madudumihan talaga siya. May mga kasi Metikuloso na pala yun yung sasakyan mong may kalat-kalat na Oo, chichara. may diaper. Oo. Metikuloso na pala yun. May mga yun na pala, may mga tipak ng Skyflex. Oo, yun na pala yung definition mo ng malinis. Sige na nga. Hindi, nagkataon lang nung sumakay ka nung Ganun may ba? kakagamit lang So, ng mga tropa. Talaga. So, sa 10 beses na nakasakay ako sa sakyan mo, nagkataon lang pala yung kalat na yun. Oh, sige. Ang dumi ng kotse. Sabi mo di sige. Di ba? Kasi may mga pasahero talagang minsan walang pakundangan din. Yung May ganon. Kunyari, nagpark ka sa buhanginan. O kaya sa may mga madumi, putikan halimbawa. May mga kaibigan tayo na bigla na lang sasakay, hindi man lang pinapagpag yung paa. Di ba? Yung parang yung putik tipak-tipak na malalaki. Lahar levels ito. Oo. Tapos siyempre kung saan mapapadikit yun. Pwedeng sa likod ng upuan, sa may gilid mo, o kaya sa carpet na mahirap linisin. Pag tumigas yung mga putik na yun, di ba? Talagang medyo nakakasama nga pag mayroong mga ganong klase parang ng feeling mo, pasahero. hindi mo man lang inisip na, di ba? Uy. Hindi mo to sasakyan. Oo. Sa lula. Kaya lang, partner, siguro I would like to speak on behalf of those people na sinukahan na yung mga kotse ng mga kaibigan nila. Hindi mo naman kasi di ba mapipigilan pa minsan? Ako pagka ganun, hihilamos ko sa kanila. Parang dati nasukahan ko na yung sasakyan mo pero sa labas. kaya. So, labas, pero sa labas. Kasi kapag nararamdaman ko susuka na ako, sasabihin ko, susuka na ako! Magbubukas na ako ng bintana. Ay, ganun. suka pa naman kung magsasabi kung kailan lalabas na siya. Oo. Hindi yung Tsaka, tipong nasa tiyan pa siya. Hindi. Talagang bibiglain ka talaga niya. Kailangan mabilis kang kumilos.
Kaya kami sa sasakyan partner, lagi kaming may mga Basurahan. Oo, basurahan. O di naman kaya, yung trash bin nga namin pambahay eh. Yung tinatapakan mo Yung may para gulong. umangat. O tsaka yung may gulong. Ang laki. Yung kulay blue. Yung may yellow na takip. Hindi, lagi kaming may kung malaki yung sasakyan na dala, merong basurahan sigurado. Oo. Pero kung hindi, yung plastic, kasi nga may mga, lalo kids. May tama. mga kids. Anytime, di mo masabi kung kailan eh. Kung Correct, kailan correct, posibleng correct. magsuka. Ang suka pa naman, ang tagal kasi niyang dumidikit kasi talaga yung amoy niyan eh. Uy, totoo yun ah. Diba? Sobrang diba, kunyari, meron kang sinakay na hindi nag-toothbrush, amoy sa Oo. puso. Diba? Iikot yung Oo. iikot Amoy yung... sa puso sa sakyan, diba? Correct. Amoy sabaw, Hindi, sibuyas. amoy bagong Basta, gising, ganun. Tapos iikot siya eh. Oo. Yung amoy, yung Totoo. iikot. Lalo yung suka. Isipin Kaya mo siguro yun. ganun na lang katindi. Pero again, gets ko naman na hindi mo naman yung ginusto. I mean, siguro naman, hindi mo sinadya, 'di ba? Sa sarili mo alam mo na hindi mo sinadya, 'di ba? Tama. So kung Mag-offer ka na lang, sabihin mo, papalinis Oo, mo. yun. Yun na diba? nakikita kong Bigyan mo ng pabango. Oo, ng ganyan. sasakyan. Freshener, ganun. Oo. Tapos offer ka na sagot mo ang car wash ng dalawang car wash niya Oo. hanggat hindi na atatanggal yung amoy. Ngayon, kung mas malalim, katulad ng hiniram niya lang yung sasakyan, ganyan, siguro ikaw na yung mag-make ng effort na mag-sorry dun sa hiniraman ng sasakyan. Yung mga ganun ba? At sabihin na hindi ko kasi alam yung dahilan eh. Kasi baka mamaya partner hindi lang hiniram yung sasakyan. Mali mo, tinakas lang. Alam mo yung tinakas lang yung sasakyan, ganun pa yung nangyari. Na siguro ganun siya kagalit kasi alam na nga nating lahat na tinakas yung sasakyan. Oo. Bakit hindi, diba? Kaya lang, again, ang pagsuka, hindi naman nasasabi, bigla, skusa na lang siyang dadating. Totoo yun, mahirap Diba? pigilan yun. Oo. Pag masusuka ka talaga, susuka mo na kahit saang lugar. Lalo na pag nagwalwal ka, talagang hindi mo na, kasi masama na yung pakiramdam mo eh, Correct, diba? correct. So, ibig sabihin, kailangan this the only way para mailabas mo yun. Sobrang naalala ko lang may mga tropa akong ganyan din. Yung nanghihiram ng sasakyan. Pag soli mo, may tama na. Yan na nga eh. Ito malala. Yun eh, baka ganun feeling ko. Oo, hiniram yung sasakyan. Tapos pagbalik sa akin, May bakas. panty. Totoo, may panty. Oo, Nakakaloka may naman yan, ah. may gamit ha, gamit. Paano mo nalaman? Inumoy ko. Kala ko hindi ka amin eh. O tapos, Di gabi na. no. So, ibig sabihin, alam na this. Ang malala nito, ang naka-discover pa, yung mga bagong sakay. Bakit may panty bakit gamit may dito? panty dito? Ikaw wala ka kalam-alam, Oo. di ba? Siyempre, ang suspect dito, yung girlfriend ko. Oo. Ay, ang masama niya, hindi magandang amoy. Paano nga nila Hindi nalaman? nahusgahan din. Di ba? Di ba, Baka parang ganon. ganon yung eksena. Feeling ko baka ganon eh. Nakakagalit yun, ah. Oo, kasi kung halimbawa sumuka ka lang tapos hindi mo naman yung sinadya, sa tingin ko mababaw na dahilan talaga yun. Kasi may mga ways para bumawi, katulad na ikaw mag-offer maglinis, ikaw magbabayad ng car wash ng ilang beses, ganon. Pero baka nga mas may malalim na dahilan. Kaya ganon na lang katindi yung galit niya na hanggang ngayon hindi ka pa rin kinakausap, 'di ba? So alamin mo yun. Bawi ka. Oo. Paano? Sabihin mo, bili ka na bagong sasakyan. Wow, taray. Yaman. Ibibili mo siya ng naman. bagong sasakyan. Sarap ng mga ganong kaibigan, no? Oo, di ba? Bibili kita ng bagong sasakyan. Huwag ka maglala. Nasukahan ko ba? Oo, Bukas, di ba? bibili kita. Tama. Oo, di ba? O di naman kaya, kung di mo kaya bumili ng sasakyan, bili ka ng mat. Mahal din yun, ah. Uy, oo nga, no? Yung 3M, ang mahal-mahal nun. Bakit ganun? Lahat mga parts ng sasakyan. Ang mahal, Kahit diba? accessories, Eh no? ngayon, kung halimbawa, hindi mo pa rin afford yung mat kasi mahal, di mag-offer kang bumili ng mothballs, panapal sa amoy. Ang lakas kaya ng amoy ng naptalina. Effective din naman, di ba? Di ba sa CR kapag ka gusto mong di ba ang urinal, ilalagyan na sa lamukal na mothballs. Ang Totoo. pangi-pangi kasi partner. Baka same Tsaka proven effective yun ng mga matatanda noon pa Yan. man. Ilang dekadang ginagamit ang naptalina sa aparador, ha? Tama. Yun yung offer mo. Ilan ba? Naptalina. Sabi mo sa kanya, ilang naptalina? Ganon. Ay, nako. Wag naman sanang yan yung maging dahilan para maging over yung friendship ninyo. Pwede naman yung pwede naman masalba yung friendship. Totoo. Tsaka alam mo, dapat tanggapin mo na sa sarili mo yun. Every time na magpapasakay ka ng ibang tao, Na posibleng- madudumihan Oo, talaga yan. correct. Kung ikaw yung tipo ng taong ayaw mong nadudumihan yung sasakyan, di huwag ka magpasakay. Alam mo, meron akong isang naban sa sasakyan noon eh. Kasi sobrang niyang closey. Tinaas niya ako yung driver noon eh. Tinaas Oo. niya yung paa niya dun sa gitna.
So naaamoy ko, alam mo yun, pag kumukuha ko ng tubig, nasa tabi ko yung paan niya. Simula nun, yun Uy, nga. totoo yun magkaroon May ng mga ng etiquette. Oo, totoo, meron din akong ganun tropa. Sabi ko, buti sana ako magandang kukumos. Kaya nga nakaka-irita, ang laki-laki ng ingrown. Yung kita-kita mo talagang walang alaga. Yung parang kapag Di ba, ang dumi-dumi? at saka hindi na kaya ng yung sobrang haba at tigas ng kuko sa paa, hindi na kaya ng simpleng nail cutter, plies na. Plies na yung gagamitin. So kapag gano'n ng eksena, parang inis na inis ka talaga. Totoo, kung di mo sasakyan, huwag ka magtataas ng paa. Di ba? May mga Oo. ganun eh. May nakikita rin ako sa mga... Tsaka huwag ka sasakyan naman utot. yun. At saka sa panahon ngayon, bawal umubo. Di ba yung mga nagtataas ng paa sa dashboard? Tapos kitang-kita sa windshield, di ba, na may nakataas ang paa? Siguro parte yung mga ganun, baka mag-asawa Ginagawa naman nyo sila. naman truck kasi yung... Baka hindi ko kasi na-experience yun yung nakaupo tapos itataas yung yung may ganun paa sa eh. dashboard. Pero kasi parang feeling ko delikado siya eh. O, paano biglang mag-stop? Paano pag O, biglang sudden stop? mag-break, di ba? Oo. Magdidikit yung tuhod mo tsaka yung ilong mo. Buti Diba? sana kung acrobat ka, Kaya okay nga lang. buti sana kung flexible ka. Sipin mo yun, magdidikit yung noo mo tsaka yung tuhod. Parang feeling ko delikado. Tsaka yun nga, hindi naman dapat tinatas. Lalong-lalo na, again, kung halimbawa, ikaw may-ari ng sasakyan, May karapatan asawa ka. mo yan, okay. Diba? Pamilya mo, okay. Pero kung hindi ikaw yung may-ari ng sasakyan, diba, huwag ka na, kahit ka-close mo pa, yung pagtaas ng paa, isang malaking Oo. kabastusan. Totoo. Oo. Mag-ano din tayo, magkaroon ng konting tino. edukasyon ng konti Yan. naman. Wag tayong Wag pakita tayong- ng hindi magandang ugali sa loob ng sasakyan. Ay, naku, tapos magtataka ka, ba't hindi ka na sinasakay? Oo. Diba? So, dun sa kabisya natin na ganyan na eksena, sinukahan ng kotse ng kaibigan, mag-sorry ka na lang. Tama. Ask mo na lang kung paano ka babawi. At kung kayo ngayon mamaya, may balak kayong gumimik. At Ayan. isasakay mo yung tropa mo sa loob ng Truth. sasakyan mo. At may balak ka ding magwalwal at balak mo din talaga na parang tumodot o mall out. Una, siguraduhin mo na makakauwi ka. Pangalawa, kung makikisakay ka, siguraduhin may baong ka ng Eco bag. eco bag. May Oo. baon kang black bag. Truth. Diba, pang malakihan Oo, na. plastic dapat parte eco bag, 'di ba lulusot Oo. din? Oo nga. Tumatagos din pala. Tumatagos. Ha? Oh, yun. Drink moderately and drink responsibly. Yes. Pero enjoy po kayo sa inyong mga gimmick ngayong weekend na ito. Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan. Muli ako po si Nicole Leala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay na mariba. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Cherry Mobile. Sweldo Day mga kabisyo. Ito na yung sinasabi natin. Ibig sabihin, pwede kang pa sumugod sa pinakamalapit na Cherry Mobile outlet at in-inquiry itong Flare S8 series. O, di ba? Mamili ka sa tatlo. Nandiyan ang Flare S8 Plus, Flare S8 Pro, at Flare S8. At lahat ng mga teleponong ito, itong tatlong variants na ito, lahat po ito ay equipped with the latest Android 9 Pie technology and powerful octa-core processor for smooth and fast processing ng games at iba't iba pang mobile apps. Tama ka dyan. Tulad na lang nitong S8 Pro mga kabisyo. Meron itong big memory at big battery capacity. Tapos yung Flare S8 Plus, affordable siya pero naka-pop-up camera. May 5 AI cameras ito. O, di ba? Aba, ito namang Flare S8, murang-mura lang, 3,999 pesos lang. Tapos meron na siyang wide HD plus True View screen. O, di ba? Sa presyong swak, may Cherry Mobile Flare S8 series ka na. Kaya sugod na sa pinakamalapit na Cherry Mobile outlet sa inyong lugar. Cherry Mobile, experience intense. Partner! Yes, partner! Malapit na mga exam na mga bagets. Bukod dyan, sasabayan pa ng project, sasabayan ng mga iba't ibang mga ganap. Kaya dapat, importanteng patibayan ang kanilang resistensya. Tama ka dyan at alam nyo mga mommies kung ano yung makakatulong. Siyempre yung pinatibay na gatas, fortified milk. Dapat, new Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ang pinag-aralan at napatunayan na Bear Brand, mas pinatibay pa ngayon. May more zinc versus previous formulation, tulong sa resistensya
resistensya para hindi sakitin at iwas absent. May more calcium din versus Brand X base sa Rennie, 4 to 6 years old, tulong sa tamang paglaki. Basta-basta sabayan ng 3 balanced meals per day. At syempre, hindi mawawala ang iron at 100% vitamin C base sa Rennie, 4 to 6 years old. Kaya para tulungan maabot ang mga pangarap ng mga bagets, patibayin sila New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Always your number one. SM radio station.